Okay. Hi mga day! Mga be! Reymart here, and today's video is gagawa tayo ng smoky eye tutorial. So please don't forget to like, subscribe, and comment down below sa inyong mga thoughts and everything sa akong buhaton karon nga smoky eye tutorial, and please suggest mo sa next video ang atong buhaton. So let's start na day! So first, primer guys. Quick fix kaya pa lang gamit karon. Hindi ko na kung pimples yung kabilar. So next, the Fit Me by Maybelline New York Anti-Shine Mattifier. Anti-Shine Fit Me Maybelline New York Anti-Shine Stick. Kaya siya guys. Wrong. Wait. So next, aray giumujud ko. So next, brush. Blend na to ang mga foundation na itong gibutang. Foundation stick. So next, mag-concealer na ta. Uy, sko. And pro concealer. Na ako'y duha ka pro concealer diri guys. Conceal, high definition siya. Pero kani akong pilihan guys nga color. Kuan in the shade yellow corrector. So tama na siya. Ay, nadaghan. Huwag mo yan kahiya yung eye bags mo guys. Kasi pinagpuyatan mo yan. Then itong i-blend. So next, need to do final powder nito guys. Ito siyang i-bake diri sa atong ubos sa atong under eye. Kani akong pangkilay karon kay tukal na siya. Hindi na siya original guys. Mascara tong gamiton karon sa ato ang kilay para di kaya siya on flick. So ganun. Ow. So i-brush na to itong kilay. So ato ang i-blend. So next, conceal na to siya guys para malimpyo ang atong kilay. Ito yung concealer itong gamit guys. Then butang po sa mata dapit para mapilit ang eyeshadow niya guys. Para mo effect ang pigment. Blend na to. Concealer to i-blend. Kamtang sponge. So mga bet, diri nato sa eyeshadow. Ay contour palette itong gamiton sa karon. Kaya bet na ko na siya. Mag-shade. So highlight sa ata. Shadow yapon na siyang gamit guys. Itong gamit na ko sa akong pa-fresh makeup tutorial. Marami pa gamiton. O nga, contour palette. So, sa Nikay task, in the shade, kaning shade niya guys. So, walay name na ko nabutang. Walay name siya nakabutang. And atong brush, wait. Blend lagi ng secret aning guys ng mga makeup para dili mo tibugol. So blend lang as always. Then magkuha ta og shade sa contour palette nga kaning contour brown guys. Deep lang tagamay. May pigment naman siya. Ito sa kilid. And black shade din nga eyeshadow guys.
eyeliner. All Day Eyeliner Pen by Everblena. Naku, ano siya? Na-erase na siya, guys. So, next, balik to sa same sa color diri ang. Black eyeshadow. Okay, let's do the false eyelashes. Same English. Say guys, fake na siya ha. Labo kapag ka ng original. So, landa to ang mga exist powder. So, nose line contour palette by Nichido gihapon atong gamiton, guys. Shape atong iuna. Cause every day, every night, I'm hoping up the skies. Char. Blend na to siya. Highlight. I-touch gihapon pwede siya. Gigil itong paligurong kisuwang rabata. Next, kitong highlighter. Mag-highlight ka diri Ato ang ano. Kung ako'y highlighter, guys, pero atong gamiton is kaning eyeshadow ng mga shimmering ring expanding charot. Sobra na noon. Agoy. Balik highlighter. Last is lipstick, guys. Red. Okay, by the way, guys, itong lipstick is Avon. Galing to sa classmate ko, pero wala nang kabalo, guys, kung kailan ni siya. Sa Avon lang ni siya mapalit. So, magkapati siya ngipon, no? Para kung model sa Kogi. So, ito na pong ayos sa itong buhok para mag-aura-aura na ta. Yes. So, thank you so much for watching, guys. Guys, please support me and my YouTube channel and my social media accounts. Buta na ako siya sa
description box below, down below ang akong mga social media accounts, guys. Please comment down below lang mo, guys, kung sa inyo masulti ani nga look. Don't forget to subscribe my channel, subscribe, like, and share kung ganahan mo, guys. Please support my YouTube channel, and see you in my next video. Bye!